Good morning, everyone. From our DepEd colleagues and our partners in the education sector, we are happy to again welcome you in our first virtual Research O'Clock. Alam ko, marami sa inyo, na-miss na ninyo yung ating Research O'Clock. Unfortunately, wala tayo sa bulwagan ngayon, but we are thankful that there's an available technology for us to convene again. And mapag-usapan yung mga challenges that we are facing, and hopefully we get to hear new evidence in understanding the new normal that we are facing right now, so we can be assured, we can ensure that we are providing quality services to all of our learners nationwide. So again, magandang umaga po sa ating lahat. Sit back, relax, and we'd like to welcome you again to our 11th Research O'Clock. So Research O'Clock was launched in 2018. June 2018 nung nagsimula po tayong maghatid ng ebidensya sa education sector sa pamamagitan ng pag-present ng iba-ibang mga pag-aaral sa iba-ibang tema at iba-ibang mga usapin sa edukasyon. So ngayon po, muli po nating ibabahagi, bibigyan po natin ulit ng maghahatid po tayo ulit ng mga bagong insights, mga bagong evidence. Ang Research O'Clock ay kino-convene para magkaroon ng pagkakataon ng iba-ibang partners, ng iba-ibang stakeholders sa basic education, ng pagkakataon ng matinig ng iba-ibang ebidensya, at also magkaroon ng pagkakataon na magbahagi ng kuro-kuro sa mga usapin ngayon sa education sector. So with that, nais ko pong ibahagi sa inyo, ano ba yung dahilan kung by the way, ako po pala si Mariel Bayangos, and I'll be your moderator, and co-moderating with me is Mr. Sino siya? Let's reveal. Hello po, magandang umaga. Welcome to our 11th Research O'Clock and first time ever virtual Research O'Clock. Ayan po, ako po si Emil. I will be your co-moderator this morning. And ito, nakakasabi nga ni Ms. Mariel, nakakamiss po ang ating Research O'Clock. Dati sa bulwagan tayo, tinatanong natin to. But this time around, tatanungin ko po, baka pwede tayo mag-comment. Pag tinanong ko, what time is it? Ang isasagot natin, Research O'Clock. Okay po, so what time is it? Virtual Research O'Clock. Research O'Clock! Ayan po. Okay Thank you. po. So, yeah, thank you very much, Emil. I'm so happy. Yes. Yep, thank you very much, Emil. I'm so happy to be co-moderating our Research O'Clock, ang pagbabalik ng ating Research O'Clock with you. And I'm excited to later on hear, of course, from our followers sa ating FB, DepEd FB page, yung mga komento nila, yung pakikibahagi nila sa discussion na magaganap pa yung umaga. I'm sure many of you are excited, and I'm sure marami sa inyo na-miss ninyo yung Research O'Clock. Unfortunately, wala po tayong overflowing coffee ngayon, but I'm sure there would be a wide room for us to understand the issues and challenges that we are facing right now. So as I've mentioned, ang Research O'Clock po, I'm sure yung iba po sa inyo, alam niyo na naglabas kami ng mga tema before, noong February, naglabas kami ng mga tema na mapag-uusapan sa Research O'Clock. But of course, dahil sa mga bagong challenges na kinakaharap po natin ngayon sa education sector, kailangan po natin mag-adjust sa mga tema po natin para mas masuportahan po natin ang education sector, para mas mabigyan po natin ng gabay, lalo na yung ating mga kaguruan on how they're going to proceed and how they're going to face these challenges. At kami po, sa team ng research, sa Research O'Clock team, hopefully dun sa mga mapag-uusapan po natin ngayong umaga, mas mapalawak po natin yung usapin dito sa itong ating tema na inihanda po ngayong araw na ito. And by the way, ito pong ating Research O'Clock, dati every 2 months po natin pong inaantay. This time, every week, the next 5 weeks, magkakasama-sama po tayo sa ating pong Research O'Clock. So yeah, siguro po para mas maipaliwanag ng mabuti sa ating lahat, gusto kong ibahagi ano ba yung mga objectives, ano ba yung mga gusto nating maabot sa ating usapin ngayong araw na ito. So una po, gusto po sana natin na ang Research O'Clock ay inihahanda
to promote the use of research results and evidences in decision-making, program design and implementation, plan formulation, and adjustment. So kung mapapansin po ninyo, itong scope ng Research O Clock po na ito, hindi lang siya pang national yung scope niya. Ito po ay abot hanggang sa komunidad. Dahil lahat po tayo, we are all part ng pag-implement ng mga polisiya at programa sa edukasyon. So lahat po tayo ay contributor po tayong lahat dito. And with that, gusto po natin gamitin itong platform na to, ang Research O Clock, para magkaroon ng insights ang lahat ng mga contributors, lahat ng mga players, lahat ng partners at stakeholders sa basic education, kung paano po natin mas ma-enhance or mapapagaling yung atin pong implementation ng mga polisiya at programa po natin sa education. Especially now po, ang dami po nating limitation in terms of our mobility. I'm sure marami sa inyo. And also sa technology, may mga limitation tayo. And how do we really face itong mga limitations na ito and continue to serve our learners? Next na objective po natin ay gusto natin mag-provide ng avenue for DepEd offices to learn from researchers from different sectors and organization. So ito pong ating Research O Clock na ginagawa, hindi siya exclusively na pinagpe-present ang DepEd. So nag-iimbita po tayo ng iba-ibang partners po natin. Mamaya si Emil, ipapakilala niya po sa atin kung sino yung mga naimbitahan natin for today. Dahil po naniniwala po tayo dito sa Research O Clock na ang ebidensya sa edukasyon ay hindi lang siya dapat ina-analisa within the agency, but we have to also understand different perspectives, different experiences, and yung mga iba-ibang ebidensya na maaari nating magamit na mas paunawaan natin yung ating situation. Noong 2015 at 2016 po, nagkakandak na rin kami ng research forum. Pero yung mga yon usually targeted po yung participants po natin. With the Research O Clock, mas broaden natin yung access to evidence, access to open discussion of the research evidence that we are presenting and also the experiences. Mapapansin nyo rin po, ito pong mga topic, itong mga tema na naihanda po namin dahil po limited pa rin po yung mga ebidensya, yung mga pag-aaral dito dahil po ang COVID ay ngayon lang po natin naranasan. So many of the things that will be presented in the next 5 weeks ay hango sa karanasan, sa mga aral, sa mga nakaraang karanasan po natin na na-challenge yung ating basic education services. And then, our last objective is to promote open discussions and continuous learning experience for education leaders, researchers, policymakers, and education in the basic education sector. So, basically, yun po yun, no? Kaya mamaya, hihikayatin po namin lahat ng mga viewers po natin sa ating FB page na mag-comment po kayo sa ating comment section. I-engage nyo po itong ating mga speakers. Kami po sa DepEd National Office. Engage us, send us your comments, send us your question. So wala pong tama o maling tanong po dito, no? So we really encourage everyone to participate in this discussion. Maybe hindi lang po, bukod po sa pakikinig po natin sa mga speakers natin, siguro meron din kayong mga karanasan na sa paghahanda po ninyo para po sa ating nalalapit na pasukan sa Agosto, lalo na I know yung iba rin po ay nagsila na rin silang magbukas ng kanilang mga paaralan ng pasok, ng klase ngayong bagamat online ngayong buwan na ito. So kung meron na po kayong mga nagawang paghahanda, maganda po, we would really be happy na ma-share nyo po yon sa comment section ng ating FB page. So lahat po ng yan, dun sa mga dati na pong nag-attend ng Research O Clock, alam po ninyong lahat na kinukolekta po namin itong mga comments na ito and we learn from these comments and tinitignan po natin kung paano niya mas mapapalalim yung pag-unawa po namin sa mga challenges sa education sector and also kung paano niya mai-inform yung pagdisenyo ng mga programa at polisiya po natin sa edukasyon. So, ayun po, inaasahan po namin yung active participation ng lahat. I know, siguro po yung iba sa inyo, there would be challenges in terms of internet connection, pero sana po you hang on there and samahan niyo po kami ngayong umaga na ito sa susunod na 2 oras sa atin pong Research O Clock. So again, may I ask, what time is it? Research O Clock. Ayan, sige. Alright.
Yan, okay. Thank you, Emil. So, kanina po nasabi ko sa inyo na magkasama-sama tayo in the next 5 weeks. So, mark your calendars. Every Wednesday in the next 5 weeks, mag-uusap tayo ng iba-ibang tema that would help us prepare for this upcoming school year. So, para sa ating pong pagbubukas muli ng Research O'Clock, atin pong pag-uusapan yung mga iba-ibang yung pag-explore ng mga distance learning modalities. Dahil po merong mga health risks po tayong kinakaharap, alam po natin na kailangan nating maghanap ng iba-ibang strategiya, iba-ibang mechanism para po magpatuloy ang pag-aaral ng mga bata. And ngayong umaga po na ito, doon po nakasentro yung ating pag-uusapan. We will explore the distance learning delivery modalities, ano yung mga opportunities po natin, how are we going to prepare, lalo na yung mga until now, hindi pa rin sila, nag-aaral pa rin sila dun sa kanilang mga paghahanda for this distance learning modalities. Paano natin also malalaman, diba, yung mga distance learning modalities na i-implement natin? Mahalaga po yun, kasi po ang pag-implement ng mga learning modalities na ito ay para sa mga learners po natin. Dapat malaman po nating maigi kung natututo ba talaga, na-engage ba talaga natin sila through, and also kung meron talaga silang access sa mga learning modalities na and also, paano natin ma-address yung issues and challenges such as yung digital divide. So, alala ko ngayon, baka mawala ako sa internet, mamiss ko kayo, ganyan. Also, yung mga inequity and equality in the delivery of the learning modalities that we would be implementing. So, ito po yung mga mahalagang tungan na gusto po nating mapag-usapan. Hindi po namin ipinili na kaya po nating sagutin ang mga yan. Nakita po ninyo, mula nung magsimula ang gaano kalawak yung mga challenges na kinakaharap po natin. And we can't expect na inagot natin yan. But what we hope right now is to bring in individually sa ating lahat kung paano tayo mas makakapag-contribute dito po sa ating Research O'Clock. And also issues and challenges na ating kinakaharap, particularly on the learning modalities. And later on po sa pag namin, ibibigay po namin sa inyo yung aming email address para magpatuloy yung ating pong discussion sa Research O'Clock. We are also organizing policy dialogues para sa mga issues na kinakaharap po natin. So, again, I would like to welcome everyone. Siguro, I'm sure, I'm confident mula June 1 hanggang BARM, meron tayong tagapakinig right now ng Research O'Clock. Yung mga dati-dati nagsasabi na makarating sa Research O'Clock, ito na po yung chance ninyo. Bukas na pagkakataon para sa lahat. And we really, really hope that you participate in the comment section. Unfortunately, we can't host at meeting platform, but we have the comment section to engage on. Again, maraming salamat po. Welcome, sit back, relax, get your coffee, get your snacks kasi hindi na provide now ating usual na research club, but we are really to hear from our speakers. So hindi ko na po patatagilan. I'd like to request my would you please tell us more about yung mga ating speakers natin ngayong umaga na ito? To you, Emil. Okay, maraming salamat Mariel for welcoming us and explaining to us kung ano nga ba ang Research O'Clock. So this is our 11th Research O'Clock. Ayan po. So this is the first time that we're going virtual. Ayan. So ang mga organizations, sino-sino nga ba ang kasama natin ngayong umaga? The next 2 hours, we invited organizations who have been partnered with DepEd in teaching and learning innovations even before the pandemic. So kasama na po natin sila, partner na natin sila. Simula pa lang in delivering quality education. Of course, aside from the presentations of the invited organizations, ayan, ito po ang ating mga partners ngayong umaga. Ateneo Salt Institute, the Science and Art of Learning and Teaching Institute sa Ateneo de Manila University, and of course, Knowledge Channel Foundation. Mamaya po, ipapakilala ko ang kanilang ang mga speakers natin from these organizations. And of course po, hindi lang po
tayo nag-imbita ng mga partner orgs natin, nag-invite din po tayo ng stakeholders. So we also have invited guests who will provide their insights after the presentation. So meron po tayong teacher, meron po tayong magulang na mag-react to provide their insights based on their experiences. Kung paano nga ba natin paano nila effectively ma-deliver or makaka-adjust sa bagong learning modalities natin. And of course, kung napapansin po natin, i-acknowledge ko lang din po isa sa ating partner, ang ating mga LSF interpreters natin. Partner din po natin ngayon ang Philippine School for the Deaf. Ayan, sila po ang mag-provide to ensure that inclusive din po ang ating research o'clock at wide po ang reach ng ating forum na ito. Okay po, sabi ni Ms. Mariel kanina, we want you to engage with us. Ayan po. So please use the comment section po sa Facebook natin. So ito po yung protocols natin, no? Ay nakikita ko na po ngayon, no? Marami po tayo, nakikita ko kung saan-saan tayo galing. Iba't ibang bahagi ng bansa ang kasama natin ngayong umaga. But for our protocols mamaya sa open forum after the presentation and the reaction, of course, let's ask only relevant and direct questions to our presenters, no? Kung ano po ang question natin, ilagay po natin sa Facebook comment section natin. Write down your questions at the comment section. Ayan po, tuloy-tuloy po ang ating comment section sa live stream. So we will mine your questions. So of course, because of our limited time, hindi lahat matatanong, but please do send them because we can answer them later on. Hopefully po, no? But of course, dahil kita tayo ang pangalan sa Facebook, if you want to remain anonymous in asking questions, post your questions sa Padlet wall. Ayan. So, may post mamaya dyan. I think na-post na din ngayon sa ating FB comments yung Padlet wall natin. So, if you want to remain anonymous and still ask a question for our presenters, please do use our Padlet wall. Click the link po nasa baba. I think tama po ang turo ko na nasa baba. Comment section po sa mga nanonood. Okay. Ayan. So let's not take long. Papakilala ko na po ang ating unang presenter for this morning. So our first presenter po previously served as the president of Xavier School for 12 years, and he has been appointed as the director of the SALT Institute of the Ateneo de Manila University. He takes charge of the direction of the institute, of course. And he recently obtained his education doctorate from the University College London's Institute of Education sa University of London and Nanyang Technological University's Singapore National Institute of Education. Ayan po, mga ka-DepEd. Our first presenter, Father Johnny Go. Magandang umaga po sa inyong lahat. Hihilingin ko lang na mag-speaker view yung ating Google Meet, no? Magandang umaga po mga kapwa-guro at maraming salamat po at nakikinig kayo ngayon, no? Ang pag-uusapan po natin ngayon ay sa palagay ko mahalaga, no? Dahil lahat tayo ay narito sa itong sitwasyon na to, no? So ang una kong gustong sabihin ay meron tayong hindi inaasahang shift, no, sa ating sitwasyon, no? Can I request that we be on speaker view? Sige. So merong unexpected shift to online distance learning, no? Parang sa unang pagkakataon po magiging parang blanco ang ating mga classrooms, no? At wala pong mga tao doon, no? At nangyari po diyan parang marami sa atin na parang naguguluhan, no? Ano ba tong online learning na to? Ano ba tong remote teaching na to? Ano ba tong distance education na to, no? Kailangan pag-usapan to, kailangan pag-isipan, no? So sana po ay malilinawan natin ng konti ito sa araw na to, no? Ang gusto lang sabihin sa Pilipinas po, before the COVID, ang ating po naging focus sa Department of Education ay quality, no? Pero ngayon po dahil sa COVID, pati po access magiging problema na rin, no? Kasi di po tayo nakakatiyak kung ilan sa mga estudyante natin ang magkakaroon ng access sa ituturo natin. So sayang po yun kasi ang laking progreso na nangyari dati. We've made so much progress in trying to give access to education. Mga 98% na yata, no? So we were focusing on quality. Pero ngayon, dahil sa COVID, pati access pinoproblema natin uli, no? So sa Ateneo po, ang sinubukan namin gawin ay pag-isipan ano pong pwede nating gawin. At meron po kaming framework na tinatawag na Adaptive Design for Learning. Ang mahalaga po rito, adaptive. Ibig sabihin po, pwede tayong makibagay.
Depende po sa pangangailangan ng mga estudyante natin, no? At sa aking palagay po, this is a very important characteristic, no? Especially in the Philippines because connectivity is an issue. Yung pong internet access, problema po talaga yan. Kaya kailangan po maging creative tayo kung paano po natin aabutin ang ating mga estudyante, no? So, ang isa pong big idea na gusto kong iparating sa inyo ay more than the delivery, it's all about the design, no? Ang pinakamahalaga pong focus natin dapat bilang mga guro ay ang disenyo ng ating mga learning modules. Yung pong delivery, importante din po yan. Pero yung design po natin, dapat po adaptive din siya, no? Dapat po pwede siyang mabago-bago, depende sa pangangailangan at sa sitwasyon ng mga estudyante natin, no? Isa pong mahalagang bagay na dapat pong ulit-ulitin, kahit na po online tayo o distance o remote, ano pa man po ang gagawin nating modality, meron pong tatlong elemento na napakahalaga. And we call it the 3 C's, no? Ang una po ay content. Ano po yung ituturo natin sa mga bata, no? Pangalawa po yung coach, yung teacher mismo. We're playing the role of the coach. Tayo po yung sasabay sa ating mga estudyante, no? Tayo pong gagabay sa kanila para pong coach talaga. At pangatlo po yung community, no? So ang gusto ko lamang pong ipahiwatig sa inyo, ang mahalaga ngayon, dapat po yung tatlong ingredients na to ay present sa ating design, no? Kung makagawa tayo ng modules, kumpara to sa online, sa tablet o sa mga learning packets, no? Ang mahalaga po, itong tatlong elemento ay naroon. Meron pong content, pero hindi po pwedeng puro content lang, no? Dapat po meron ding interaction kahit paano sa guro o kung wala po yung guro doon, sa magulang o kaya sa mga barangay volunteers, mga para-teachers. Napakahalaga po ang role na ginagampanan ng coach o ng teacher, no? At pangatlo po yung community mismo. Sana po yung mga estudyante, meron ding paraan na sila'y pwedeng mag-interact sa isa't isa. So sana po ito yung una nating tandaan, no? Yung tatlong C's, yung tatlong elements, no, ng online learning o distance learning, no? Habang hinaharap po natin to, marami pong mind shifts ang kailangan mangyari, no? Una po yung dating nakasanayan na natin na in-person, no? Yung mga estudyante natin, present sila sa klase, nasa harapan natin. Ngayon po, online o kaya remote, no? Kung hindi po pwede mag-internet, kahit paano, aabutin natin sila kahit na distant sila sa atin. Pangalawa po, dati nakasanayan natin isipin yung bibilangin natin yung mga klase natin, i-design natin yung klase natin, batay sa sessions o weeks. Pero ngayon po, iniisip natin modules na. Alam ko po, karamihan sa inyo nagtatrabaho ng talagang masinsinan para i-disenyo ang inyong mga modules, no? Ibig sabihin po ng modules, hindi na po depende sa sessions o sa weeks. Depende na to sa bilis o bagal ng ating estudyante, no? At dati po, sinusukat natin ang ating mga klase sa pamamagitan ng class hours. Ngayon po, ang importante, learning time. At ano po ang panahon na ginugugol ng estudyante para sa pag-aaral kahit na wala po ang guro doon. Isa pong mind shift to, no? Isa pong shift sa mindset ito. At finally, kung dati po very teacher-centered tayo dahil very much present ang mga guro, ngayon po sana mas maging learner-centered tayo, no? So yun po. So siguro gusto ko lamang i-focus yung learning time, no? Ano po yung learning time per module? Learning time refers to total amount of time that students are on task, no? So yung pong panahon na ginugugol ng estudyante na ginagawa nila yung trabaho nila. Kahit na hindi sila online, kahit na hindi sila on-screen, kahit na paper or learning packages o hard copies ang binabasa nila, kahit na wala silang contact sa teacher, ito po ang mahalaga ngayon, yung learning time. Kaya kapag tayo po yung nagdi-design ng ating mga modules, ang isipin po natin yung learning time. Gaano kahabang panahon ang inaasahan natin sa ating mga mag-aaral na gugugulin nila para sa pag-aaral nila, no? Kailangan po maging realistic tayo kasi kapag working from home sila, from studying from home, para po tayo, no, marami tayong chores sa bahay. Hindi po pwedeng parang wala tayong ginagawa sa bahay. Marami pong inaasikaso sa bahay. Kaya sana po realistic tayo sa ating learning time, no? Ito po yung parang isang magandang diagram na tingnan natin, no? Na sana kapag gumagawa tayo ng modules, meron po tayong basic design. Yung basic design po ay pwedeng collaboration ng ilang mga guro. Sana po hindi tayo kanya-kanya. Sana we work together, no? Kung pare-pareho po tayong mga English teachers sa grade 7, halimbawa,
o sa grade 2, mga math teachers tayo, sana po mag-collaborate tayo and we come up with a basic design sa ating modules. Alam ko po, nagtatrabaho na po tayo dito. Huwag po sana kanya-kanya. Sayang po ang oras, sayang po ang pagod kung kanya-kanya tayo. Pero kung ituturo na po natin to, pwede pong baguhin natin ng konti to. Ang tawag po natin dyan, contextualized layer. Dagdagan po natin ng contextualized layer para pwede nating medyo baguhin ng konti yung basic design para mas maging bagay sa ating estilo bilang mga guro at bagay din sa ating mga estudyante kung asan man sila. No? At finally po, titingnan natin sa baba, kung online po yung ating module, sana po meron tayong low bandwidth design. No? Sana po meron tayong low bandwidth version. Ibig sabihin po, kung halimbawa meron tayong video o may lecture tayo na naka-record na, sana po meron tayong transcript para mabasa ng mga bata na hindi masyadong reliable ang internet. At of course, finally po, alam kong ginagawa po ito ng maraming divisions, na sana po merong hard copies, mga learning packets na pwede nating i-distribute sa mga estudyante, sa mga magulang, kaya kahit na wala silang internet, pwede silang makalahok sa ating mga pagtuturo at pag-aaral. No? So, alam niyo po, meron po tayong kasabihan sa English na we'll cross the bridge when we get there. Pero hindi na po angkop yan sa panahon natin ngayon. No? Hindi po natin pwedeng sabihin we'll cross the bridge when we get there. Ang kasabihan po natin ngayon, we're building the bridge as we cross it. No? Kasi hindi po natin talaga inaasahan ang crisis na ito. No? At hindi tayo handa. Kung palagay niyo po, parang nag-worry kayo kasi hindi kayo handa sa bagong senaryo na hinaharap natin, huwag po kayo mabahala. Lahat po tayo, we're all on the same boat. No? We're building the bridge as we cross it. Hindi pa po kumpleto yung tulay. Sabay-sabay po nating tinatrabaho para matapos ang tulay na to habang tinatawid natin ang tulay na to. Kaya huwag po tayong mabahala kung hindi tayo sigurado sa ginagawa natin, bagong-bago po ang sitwasyon. No? Sa Chinese po, merong ang term po para sa crisis ay weizi, nang ibig sabihin, dalawang po kahulugan nun. Ang una, yung wei, no, yung unang character po, galing po yan sa wei shen, nang ibig sabihin danger o panganib. No? Pero yung pangalawang character po, yung qi, galing po yan sa qi hui, nang ibig sabihin po opportunity. Kaya sana po, huwag tayong mag-focus sa danger lang, sa panganib, no? Sa problema. Sana po mag-focus din tayo sa opportunity, sa mga pagkakataong pinagkakaloob sa atin ng crisis na ito. Oo, mahirap po yung trabaho. At oo, malaki yung mga hamon, hindi tayo sigurado. Pero sa kabila nun, may mga pagkakataon. May magkakambal na pagkakataon po na gusto kong ibahagi sa inyo. Yung una po, bilang mga guro, this is an opportunity for us to retool ourselves and reinvent ourselves so we can really become 21st century learner-centered educators. Meron pong malaking pagkakataon ngayon na talaga pong mag-update po tayo para maging 21st century educators tayo. Sana po yakapin natin ang pagkakataon na to. Yung pong pangalawang pagkakataon ay pagkakataon ng mga mag-aaral natin. No? Dati po, very dependent sila sa ating mga guro. Sana po, kahit na mas mahirap gawin to ngayon, sana maging pagkakataon ito na sila ay maging self-disciplined. At higit pa roon, sana maging independent thinkers sila. Central problem po ito, hindi ho ba? Lahat po ng mga estudyante natin, parang they depend on us for the right answer. They depend on us to supervise them. Sana po itong crisis na to ay magdudulot sa kanila ng pagkakataon na sila mismo magre-reinvent ng sarili nila bilang learners, no, para sila ay maging self-disciplined and independent thinkers. Kung maatim po natin ang hangarin na to, okay na po tayo sa palagay ko. No? So, gusto lamang sabihin, may sinisikap kaming buuing grupo ng mga guro sa Pilipinas. Ang tawag po namin Tribe. Teachers Redefining and Innovating for Better Education. Sana po maisipan nyo, consider joining us. No? Ito po yung FB page namin, fb.com/TribeToday. Madali namang tandaan, Tribe Today lang. Sana po sumama kayo sa grupong ito. At meron po kaming collaboration with DepEd. No? Meron po kaming sisimulang radio program. Ang tawag ay Radyo Turo Guro. Ito po sa DCRJ starting August, Lunes hanggang Biyernes, 6 to 6:30. Ito po ay parang, kaya po tinawag namin turo-guro, para po itong turo-turo. No? Turo-turong pangguro, practical na payo,
para sa gurong Pilipino handog ng Ateneo. No? So sana po patuloy na maging akibat namin ng DepEd para matulungan ang gurong Filipino. Yun lamang po ang aking gustong i-share sa inyo. Salamat po. Maraming salamat, Father Johnny. Salamat po. Ayun po, ang mga initiatives at ang mga lessons na gustong ipabatid ni Father Johnny sa atin given the transition that we will be going to para sa learning modalities natin. Ayan po. So, ang next speaker naman po natin for this morning ay ang Director for Operations of Knowledge Channel Foundation. So, ang Knowledge Channel Foundation po since 1999 has been actively supporting DepEd in improving the quality of basic education through media and technology. Aside from working to help uplift the life of the Filipino through media and technology, it develops and distributes curriculum-based multimedia learning resources kagaya ng videos, games, session guides para sa preschool, K-12, and the alternative learning system. Pwedeng online, on demand, of course via the Knowledge Channel show sa various platforms. Okay po, ayan. Papakilala ko na po ang ating next speaker, si Mr. Edric Calma of Knowledge Channel. Hi, sir. Sir, audio po natin, sir. Inalis ko pala. Magandang umaga po sa inyo, mga ka-DepEd. Sinasabi nga namin, Sir Emil, na sa Knowledge Channel na every time na meron kaming session, mga meetings namin. So ano ba yung mission vision natin, no? Ang palaging lumalabas para matulungan ng public education system, no, at tulungan ng Department of Education sa pag-carry out ng mga reforma, no, para ma-improve ang quality ng education sa Pilipinas, no? And sir, gusto kong sa inyo, gusto kong i-present sa inyo ang aking slide. Sabihin niyo kung na-share na. Yun, I just nakikita niyo na po ba yung slides? Sir? Sir, hindi pa po, sir. Wala pa. Pero share na ako ng screen ko. Nakikita po yung screen pero hindi pa po yung presentation, sir. Okay. So, wala pa rin. Sir, wala pa rin? Wala pa rin po, Okay. sir. Sir, baka okay lang ba na ano? Kami na ba ang mag-present, sir? Kayo na lang, Ano oo. po natin. Kasi Yes, po. baka mabagal yung aking internet. Napaka-challenging yung mga panahon ngayon, no? At natutuwa naman tayo na tayo ay inabutan ng ganitong panahon na sina-challenge tayo, no? So, we nag-share na ba kayo, sir? Sir, will alert po pag nag-share na, sir. Okay. Makikita ko rin yung sinishare, di ba? Yes po. Yes po. Lalabas din po siya, sir. So, kinikwento ko na napaka-challenging nun. Sana sa mga panahon ngayon, natutulungan tayo talaga todo-todo ng internet, no, ng connectivity. Pero as it is now, wala pa tayo dun sa ganyang mode. Pero as much as possible, no, kung anong meron tayo, gamitin natin. Yun ang tema ng presentation ko ngayong araw na ito. So, we want to explore distance learning delivery modalities in the Philippines. And ito ay ginawa at naiplano ng Knowledge Channel noong Marso at noong April. At gumagalaw itong plano na ito. Depende sa mga developments sa mga plano ng Department of Education at sa mga naririnig natin, sa mga nare-research natin ng mga developments sa iba't ibang mga sistema ng education sa Pilipinas at sa buong mundo. Yes, sir. Next slide, please. Itong pandemic na ito ay sobrang binulabog tayo, no? Kakaiba talaga. At sige, sir. Next slide, please.
At ngayon, kung noon sinasabi natin na ilang hundreds of thousands of kids are not in school, but we want to bring them to school. Maraming mga bata ang nagtatrabaho, maraming kahit yung mga out of school youth and even mature learners na gusto sana magtrabaho eh hindi makapasok sa eskwelahan, sobrang kabisihan nila, naghahanap ng ikbubuhay. Pero ngayon, nakikita natin na baka mas marami yung mga hindi mag-enroll at mga mag-drop out eventually, no? Dahil sa panahon na ito na ayaw naman natin sana mangyari. Sana gusto natin, next slide please, na mag-continue yung learning kahit sa panahon na mayroon tayong health crisis. At ito naman ang sinasabi ng Department of Education, learning opportunities shall be available and must be available, and education must continue no matter what. Basta, we have to ensure na safe ang ating mga teachers at safe ang ating mga learners. Next slide, please, sir. And ang Department of Education in May and in June came up with the most essential learning competencies matrix. No? Ito ay, well, next slide please, hangos sa curriculum guides ng Department of Education sa iba't ibang mga subjects for the different grade levels. At sinasabi nila na tinasahan, no? Pinutulan o pinagsama-sama yung ibang mga learning competencies para mas makatutok tayo sa naging konting limitadong mga panahon ng pagtuturo at pagtuturo na wala sa paaralan ang mga bata kundi na sa mga bahay. Next slide, please. So these are the slides of DepEd. This is well, a slide also from DepEd table of contents of the MELC of the most essential learning competencies. Next slide, please. So kami sa Knowledge Channel ay binasa namin ng paulit-ulit at tinignan namin yung mga competencies at tinignan din namin yung LCP and the learning delivery modalities na nirekomenda ng Department of Education. Nung una, sinabi ng DepEd na magkakaroon ng face-to-face pero it will be may physical distancing at sinabi nila na pwede rin naman na blended learning, di ba? Yung pwede rin naman na Monday, Wednesday, Thursday, or Monday, Thursday, some kids will be in the schools and some kids will be at home, tapos magpapalit sila. So may mga pagkakataon na nasa bahay at pwedeng gumawa ng mga modules at meron mga pagkakataon naman na nasa eskwelahan, no? Pwede rin ng distance learning at pwede rin naman ang homeschooling. Sabi namin sa Knowledge Channel, when we were taking a look at this, kahit sa face-to-face, kahit sa blended, kahit sa distance learning, kahit sa homeschooling, pwedeng magamit yung mga palabas na curriculum-based na video lessons ng Knowledge Channel kahit saan dito sa apat na ito. Pero eventually, sinabi ng Department of Education na wala munang face-to-face learning this school year. Next slide, please. And sinabi na ang default modality will be through printed modules that will be made available and distributed to the homes of the learners all over the country, either through a DepEd means of distribution. Siguro mga teacher will go around the different areas in their localities, and the LGUs will help, no? And even parent organizations siguro. Next slide, please. And so each area or locality will have its own learning continuity plan. Hininga ng mga paaralan, hininga ng mga divisions and regional offices ng LCPs nila. Next slide, please. And parents, napaka-importante. Sinasabi kanina na napaka-importante ng role na gagampanan ng mga magulang sa kasalukuyan, na sana naman lang ay available ang mga magulang. Pero kung wala ang mga magulang sa bahay, sinasabi nila na the adults, mga kuya, ate, no, could be there. Pero kung wala ang kuya at ate, wala ang lola at lolo, wala ang mga magulang nagtatrabaho, papaano na, no? Next slide, please. Tinignan namin sa Knowledge Channel yung MELC. And we came up with this, more or less, no, estimates of the number of video lessons na gusto namin gawin base sa mga competencies na nakasulat sa MELC. So for students, for kindergarten to grade 10 lang, for math, science, English, Filipino, and araling panlipunan lang,
we were thinking of coming up with 5,443 video lessons para may sagot bawat araw sa kindergarten to grade 3 and bawat every other day sa grade 4 to grade 10 na maaaring panoorin ng mga bata sa mga bahay nila sa pamamagitan ng Knowledge Channel Television. At tapos ang iniisip din namin, kailangan ng mga teachers na na matulungan, kailangan ng may teachers guides na videos na pwede nilang panoorin sa Knowledge Channel sa gabi. At kailangan ng mga parents din na may mga videos, parang video guides, para naman magabayan nila ang kanilang mga bata sa pagtuturo, sa pagkatuto, no? Bilang mga tagapagturo sa bahay. So video guides, we were thinking, so all in all, ang sabi namin, 8,139 videos ang pwede natin gawin para every day there's something that the kids can for different grade levels and different subjects, at least for the 5 more the key subject areas, and the parents and teachers can watch on Knowledge Channel. Sige po, next slide please. Inisip namin, paano kung online? Baka pwedeng everyday online pagkatapos. Ang problema kasi only 18% of households nationwide have access to the internet. So problematic talaga yung online natin. And only 50% of children have access to mobile phones with internet. So yung iba may mga mobile phones pero yung level 1 na mobile phones, and then walang internet access all the time. Minsan once a week mag-access. O kaya pag napunta sa isang restaurant or sa isang area na may wifi, hingi ng password na makaka-access. Pero hindi magiging sustainable. Kaya ba ng mga magulang na magbigay ng ganitong karaming pera every day para ang mga bata ay magklase the whole day, no? Kung 6 hours ang klase na the whole day, para supplyan ng internet load. Kaya ba ng mga magulang to for the whole school year from August 24 to April 13. No? So next slide, please. So probably, hindi online, pero baka naman pwedeng on-air. Kasi 97% of Filipino children have TV at home, have TV sets at home. And 50% of children have cable TV connection. At sabi ngayon, itong the past how many months, tumataas yung connectivity, yung connection ng cable sa mga probinsya. And TV media is most accessible to Filipinos. So baka pwedeng on-air, sabi namin. So next slide, please. At kami naman, no, sabi ni Sir Emil kanina, partner na natin ang Department of Education since 1999. We've worked with, ilan na ba to? 10 secretaries, no? In the past 20 years that Knowledge Channel has been existing. And we just signed in February a new MOA with the Department of Education para sa ganitong purpose, sa paggawa ng mga curriculum-based video lessons at sa pag-train ng mga teachers and education leaders. Next slide, please. At kami po, since 1999 and hanggang sa kasalukuyan ay gumagawa ng mga video lessons sa iba't ibang subjects, math, English, Filipino, science, sariling panlipunan. Pero hindi lang yan, pati yung mga subject na may kinalaman sa peace education, climate change, financial literacy, basta nakapaloob sa curriculum ng Department of Education, ginagawa natin ng mga video materials at video lessons kasi kailangan yan. Pati yung mga teacher videos na kailangan para ang mga teachers ay magabayan sa pagtuturo. So we have more than 1,500 educational videos produced locally since 1999. At ang isang video na yan could have 1, 2, 3, several learning competencies. Hindi lang isang LC o hindi lang isang lesson or topic. Could be minsan naka-thematic yung video so ang lawak-lawak ng laman, no? And these are all based on the DepEd curriculum and culturally sensitive, child-friendly, effective, and I think we have the most comprehensive educational video library made for the Filipino children, no? Created for the past 20 years. Next slide, please. Ito yung sample ng mga videos na ginawa namin recently. Ito yung Wikiharian. Ito ay ginawa namin noong last school year lang, no? Bawat isang araw may aralin. At halimbawa, day 1, day 2, day 3, hanggang the whole of the week,
Ito ay ginawa for Filipino, for example, itong Wikaharian, at ito ay self-learning videos. Ibig sabihin, kung nandiyan si teacher, pwede magamit. Kung wala si teacher, nasa bahay ka, wala ang magulang mo, nasa bahay ka, pwedeng i-turn on ang television and you will learn just the same because meron na tayong nilagay dito na mga portions na mag-approximate ng engagement na ginagawa ng teacher. Ang kulang na lang dito ay yung engagement for interactivity na pwede namang i-supply ng mga text modules na ipamimigay ng DepEd. So these videos are based on the teacher's guides na binibigay ng Department of Education sa mga teachers sa pagtuturo ng iba't ibang subjects. Particularly ito ay sa Grade 1 Filipino. So kompleto ito, no? And these are 15 to 18 minutes long, no? Na parang may mga puppets, animation, all these things. Next slide, please. Ginawa namin to, ni-roll out namin to last January. Actually, last school year, pinapilot namin to sa Santa Rosa, Division of Santa Rosa, Laguna. And ang ganda ng resulta dito eh. Yung nanonood daw ng videos sa mga klase at na-train sa pagtuturuan ang mga teachers sa pagtuturuan ng pagbasa sa grade 1, eh ang taas-taas umabot ng 70.64 yung MPS sa post-test. Halos 70% ng mga bata ay nakakabasa at their level kasi yung beginning reading itong tinuturo din sa mga videos na ito for grade 1 Filipino. Yung videos only, 64.5%. So ang taas-taas din, kadikit lang, no? So importante yung teacher, pero kung wala yung teacher, videos only would suffice. Makakabasa yung mga bata this much also, no? Pero yung walang videos at teacher lang ang teacher ang kasama na sa pagtuturo, yung traditional method of teaching, 53%. So ibig sabihin significant, statistically significant yung differences, no? Ibig sabihin pwedeng mapatunayan na ang videos can do the job, no? For as long as yung videos is complete, no? Yung videos na nagpa-follow siguro ng ating DLL, yung ating daily lesson logs, no, or lesson plans. Next slide, please. And kung ang knowledge channel, sabi namin, unencrypted yung signal namin eh. So pwedeng gamitin talaga ito. At nalalaman lang namin na kinukuha kami ng biglang sa isang cable, nandun pala kami. Kamukha sa lugar namin dito sa Rizal. Nandun pala kami sa cable offerings ng channel offerings ng isang cable company na meron kami dito. Hindi alam ng sa knowledge channel. So we're on Sky Cable plus 300 plus partner cable operators all over the country. Well, in the past we were in TV Plus and we were in Sky Direct, no? Pero nawala kami doon ngayon. But we're still in the 300 plus cable partner operators and direct broadcast systems, satellite systems all over the country. So malawak pa rin yun. And kung may internet ang mga bata, nasa YouTube kami, meron kaming website, knowledgechannel.org. And some of our episodes, links to our episodes are in DepEd Commons. Yun. So accessible ang mga materials ng Knowledge Channel. Next slide, please. Ginawa namin itong edukalidad sa kalamidad noong January, nung pumutok yung pinatubo. Kasi 1 week or 2 weeks na walang pasok sa Southern Tagalog area. And sabi namin, let's show the videos na kailangan ng mga bata this week. So yung mga hindi nila nakuha last week dahil walang pasok, hindi nila nakuha 2 weeks ago dahil walang pasok, pinalabas namin, may mga replays yan, no? And the parents and the teachers na may knowledge channel ang mga bata sa mga bahay, yung mga pilot schools namin sa iba't ibang lugar sa Pilipinas would send us pictures of their children, of their learners learning with knowledge channel. So sabi ko possible naman na nasa bahay ang mga bata pero nanonood ng palabas namin, tinetext ng mga teachers o message sa FB Messenger, no? At nagko-continue yung learning dahil curriculum-based nga kami and we follow the curriculum. So, and at that time we were on Sky Direct, Sky Cable, TV Plus, and some cable partners also, in 300 plus cable partners, and online also.
So sabi namin, possible to, no? Basta yung videos are self-learning modules. Sige po, next slide please. At itong sinabi namin noong April, May, no? Paano kung wala nang face-to-face, hindi papasok ang mga bata? Pwedeng kung titignan niyo yung slide, magsimula ka sa learning modules are received by parents and teachers via online or printed materials from DepEd or LGU. Pagkatanggap niyan, merong guide na ipapalabas kami, pwedeng online, pwedeng printed, and the child will be watching lessons for the day on Knowledge Channel. Pagkatapos ng manood, gagawin niya yung module, yung na sinend ng DepEd, no, yung printed, no, sasagutan siguro yung application, yung mga quizzes, and children will do guided learning with parents and teachers. Pwedeng texting, FB Messenger kung available yan. Kung wala naman, dapat the text, the printed materials, and the video lessons namin will suffice. Parang gano'n, nagbigay ka na ng mga trigger questions, no? Children will do independent practice hanggang ma-master nila yung mga lessons. And then for assessment naman, children take an assessment activity either via DepEd platform or FB Messenger or Knowledge Channel video. We have magdadagdag kami doon sa likod ng mga trigger questions, mga comprehension questions or activities, and gano'n. And then, or printed test, no? Tapos ipapadala ito, pagkasagot ng mga bata sa mga LGU, sa mga eskwelahan, sa mga teachers, teachers will check and record results. And then, teachers will provide feedback to students and parents. So ito yung iniisip namin noong April, noong May, na pwedeng mangyari kung ang mga bata ay hindi papasok sa mga eskwelahan, and they would just learn with the printed materials ibibigay ng DepEd at ang mga palabas ng Knowledge Channel. Sige, next slide please. Gumawa na kami ng programming sa television na more or less ganito magiging itsura, no? For kindergarten, everyday yan hanggang mula Lunes hanggang Linggo for the different subject areas. For grade 1 to 3, everyday pa rin yan. For pagdating ng grade 4, every other day, 3 hanggang 4 na beses. Grade 5, ganoon din, 3 hanggang 4 na beses hanggang grade 10. For the 6 or 5 key subject areas na Araling Palipunan, English, Science, Math, Filipino. At sa hapon, sa gabi naman may mga palabas para sa mga teachers and parents to guide them as they guide the children. Sige po, next slide please. At i-implement namin yan this coming August, no? We will start August 1 and mag-run through na kami yan para malaman namin kung how effective it could be para sa mga private schools na magsisimula ng pasukan ngayong August. Pero yung babalik kami sa lesson 1 based on the DepEd MELC sa August 24. And we are looking for video content doon sa mga competencies na wala kaming pangsagot na video lessons, no? Ilalagay din namin sa website namin, ilalagay namin sa YouTube channel yung mga videos, at i-announce namin yung yung airing sa Facebook page namin para alam ng mga magulang at mga bata kung ano mag-i-air sa iba't ibang mga araw, anong mga competencies ang cover ng airing for a day or for a week. Next slide, please. Gumagawa rin kami ng LMS, Learning Management System, no? Para sa mga eskwelahan or para sa mga classes na possible na mag-LMS ang mga bata at ang guro. Next slide, please. Meron ding portable media library, isang hard drive na naka-install na doon ng 1,500 video lessons na meron kami, all aligned to the DepEd curriculum, para doon sa mga areas na walang mahirap ang signal, walang internet, walang signal ng television. So nandito na lahat sa hard drive na ito. Next slide, please. At ito yung iba't ibang platforms sa Knowledge Channel for the different delivery modalities, no? Pwedeng on-air, at itong in-encourage namin, sana on-air ang ating pagtuturo na may kasamang printed text message ng Department of Education. Online, kung possible, sa mga areas. I was listening to the presentation of Navotas last week during the EDUC Forum, and
ang ginagawa nila yung FB Messenger at texting pang-check, di ba? O na-receive nyo ba yung mga printed materials? Kumusta na? Tapos assessment also, no? So, pwedeng encourage ang mga magulang at GPTA na tumulong na i-load nyo naman ang mga bata once a week kung possible para meron silang access for interaction, no? And number 3 sa knowledge channel offline, yung mga niisip natin sa mga areas na mahirap ang but may USB naman flash drives, pwedeng deliver sa mga bahay ang mga video lessons kasama ng mga printed modules, no? And we were thinking na yung knowledge channel video lessons, regulated and guided viewing in barangay halls and community learning centers sa mga areas na medyo relatively safer, of course, but maintaining physical distancing pa rin, hindi magka-crowd pa rin. Yes, next slide, please. This is our ecosystem, no? So gumagawa kami ng curriculum-based video lessons. Nagpo-provide tayo ng access on-air, online, and offline. And we also have professional development programs. We used to work with DepEd in training the superintendents through the SLP, the Superintendent's Leadership Program. We have the Learning Effectively to Enhance and Evidence-Based Pedagogies, na 3-day training program on enhanced pedagogies, na requirement naman sa curriculum. We have the program for inclusive and innovative master educators na kasama namin ang SALT ni Father Johnny at kasama natin ang Ateneo de Manila, PNU, UP, LaSalle, and UST. But we decided na Father Johnny na i-hold muna itong project upon consultation the other week with NEAP kasi ang problema is the teachers are so busy right now doing all this preparation, so baka not the best time yet, no, to come up with this project yet, no, to implement this project and other projects also. So next slide, please. At kami naman po ay magpapatuloy, no, sa paggawa, sa pagtulong sa Department of Education in opening doors and being the bridge to transformative learning experiences to as many Filipinos as possible, for teachers who need support, for our millions of children who hunger for learning, and for their parents who dream of a better education, better future for their children. That's it. Kami po ay ma-reach dito sa aming mga contact details, our email address, our website, and our social media accounts. Thank you very much. Good morning po sa inyong lahat. Hello! Hello, Okay Ms. po Mayor. ba kayo? Sa mga listeners, thank you, Sir Edric, and thank you, Father Johnny, for your presentation. I'm sure, tulad ng lahat, din kayo sa mga presentation, no? Ganun hawak yung mga issues, challenges natin. So, ganun din kalawak yung mga opportunities na sa ating harapan. So, it's really refreshing to be listening to the two presentations and learn from their experiences and get insights sa mga opportunities pa na maaari nating i-explore dito sa ating handa para sa pagbubukas ng ating pasukan sa susunod na buwan. So again, maraming salamat Father Johnny and Sir Edric for joining us, and of course for helping, guiding our viewers today kung paano sila mas magiging handa para sa pagbubukas ng bagong school year. So indeed, no, alam ko marami sa atin were so overwhelmed kung paano ba talaga, siguro yung iba sa inyo hindi pa natin ma-imagine paano mangyayari, paano mag-run and all that. But I hope yung dalawang presentations ay nakatulong sila para mas maunawaan natin yung mga kinakaharap natin. Hindi, siguro we slowly move from being overwhelmed by the challenges, but slowly seeking opportunities as mentioned dun sa presentation kanina. So, ayan, kanina na-mention ni Emil na isa sa mga bagong i-introduce namin
dito sa ating research clock, kakaroon ng mga reactors mula sa, of course, yung mga sektor na magbibigay ng, of course, ng insights din nila dito sa ating mga pinag-uusapan. So, dahil nga isa sa mga pinopromote natin dito sa research clock, pagkakaroon ng partisipasyon ng iba-ibang stakeholders. So, nag-imbita po kami ng isang guro at isang magulang. So, ibibigay nila sa atin kung ano yung mga thoughts nila, ano yung mga natutunan nila, ano yung mga insights po nila dito sa mga narinig nating presentation mula kay Sir Edric and Father Johnny. And also, syempre, magbabahagi din sila a bit of what they're already doing, how are they preparing also para sa pagpasok po natin sa bagong school year ngayong taon na to. So, with that, ayoko na pong patagalin. Gusto ko pong ipakilala ang una po nating reactor. Napakalayo po ng pinanggalingan niya. Hindi po siya good thing. Hindi niya kailangang sumakay ng bus. At siya ay connected sa atin ngayong araw na ito. A teacher from Cagayan National High School. Let us all welcome si Ms. Chastity Tungkol, our teacher representative. Good morning po, Ma'am Mariel. Maraming salamat po for inviting me. As mentioned, I'm a public school teacher here in Cagayan National High School, located in Tuguegarao City, Cagayan. Time and again po, we hear a lot of stories about how COVID turned lives and situation upside down. And this is globally. And I would like to admit that as a parent and as a teacher, I am one of those who is very shocked, worried, at lagi ko pong tinatanong, what will we do next? How will we move forward? At for a month, kinondisyon at kino-question ko po yung aking kakayahan at ang kakayahan po ng ating departamento para po maglunsad ng malawakang online or distance learning. At naniwala po ako na mahirap ito para sa bata, mahirap ito para sa teacher, mahirap sa mga magulang, hindi tayo handa, hindi tayo trained. Imposible ito. Hanggang po nung isang araw, na nood po ako ng webinar na pinangunahan po nila Sir Emil ng Community of Practice in Education, kung saan po ang mga speakers ay sina Teacher Sabrina, sina Dr. Ogina, sila Sir Gerson. And I was awakened. I suddenly was very enlightened that yes, I am not trained right now. I do not have the training for doing distance learning, but I am a trained teacher. And being a teacher and a trained teacher, I am adaptive and I am flexible. So, right there, I have an enlightenment na dumating sa akin to shift my focus on the things that I can do. So, na-realize ko po nung natanggap ko na education really must continue no matter how challenging it is. Na-realize ko po na ang dami po palang resources, na ang dami pong paraan at ang dami pong pwedeng tumulong. Ang kailangan lang po talaga natin ay mag-converge at itap ang mga taong ito. Ngayon, kung may mga tao pong hindi po sila convinced na kaya natin to, ang lagi ko lang pong sinasabi or ang palagi ko lang pong gustong iparating sa kanila ay yung anak mo ang pag-asa ng bayan. And then when you give them that kind of hope na makikita nila na yung anak mo ay may magagawa in the future, nagkakaroon po rin sila ng enlightenment and willingness to work with us. Kagaya po nung sinabi ni Father Johnny na kailangan po natin ang community, ang lahat po para tumulong na mag-work ito. Kasi pag iniisip at nire-report po ng DepEd, ilang milyong bata ang kailangang asikasuhin, ilang milyong technology, ganito kadami, parang ang dami-dami. Pero na-realize ko po, kaming mga teacher, ang amin pong concern ay ang mga estudyante namin, halimbawa po sa classroom, sa advisory section namin. Sila ay mga 30 to 40 na mga bata. Manageable po yon. At kaya po namin silang bigyan ng karampatang atensyon kung ifo-focus po namin yung resources, yung kakayahan namin para sa kanila.
So, hindi po namin kailangan problemahin ang milyong-milyong mga bata. Ang poproblemahin lang namin ay alamin, i-research at kilalanin ang aming mga estudyante. Alamin lang po namin dun sa 40 ng mga bata kung sino po yung kailangan o walang magulang or walang magulang na kayang mag-assist. Doon po namin ifo-focus ang aming atensyon. So, naniniwala po ako bago po dapat magsimula yung klase kung alam ko na po yung aking advisory class. Gumawa po ako ng paraan para i-reach out sila. Na-reach out ko sila nung remote enrollment. So, ma-reach out ko sila para alamin ang sitwasyon sa bahay. Alamin ang kanilang learning style, ang learning habit. Baka sa ganitong oras, kailangan niyang tumulong sa mga magulang. So, doon po, naniniwala po ako doon sa lecture po ni Father Johnny na yung pagiging adaptive at pagiging flexible, kailangan ganun din po yung ating module. At naniniwala po ako sa opportunity ito para maging mas mabait at learner-center tayo. Kasi pag pinipilit po natin na sa classroom lang pwedeng mangyari ang learning, teacher-centered po yun, na parang tayo lang ang may karapatang magturo sa kanila, sa atin lang sila pwedeng matuto. Pero time and again, napatunayan na natin, kagaya po dun sa results po ng studies ng Knowledge Channel na mas natututo pa sila pag nakikinig sila sa video para magbasa kaysa pag may tutor or teacher sila sa tabi kasi may takot factor. Pero doon sa TV, parang free siya na nagagawa niya yung nagagawa niya. So, na-realize ko po na dapat hindi po kami madamot na teacher. I-share po namin yung kumbaga, turf ng pagtuturo sa ibang mga tao, sa ibang mga pwede pong tumulong para lang po makapagpatuloy yung education. So, ang request ko po sana, nahihilingin ko bilang teacher, alam ko po, meron tayong scarcity ng resources. So, i-focus po sana natin yung resources natin, yung mga modality na kaya po natin na mapag-focusan dahil ito po yung effective dito sa isang kunyari po, isang school or isang division. Alam ko po no one modality fits all, no one delivery fits all. Pero mas maganda na rin po na talagang ni-research po natin kung ano po yung mag-effect o mag-work doon para ma-focus po yung scarce resources natin. And also, mabigyan po ng training yung mga teachers sa, halimbawa po, isang platform lang. Alam ko ba yung mga private school, ganun sila eh. May isang platform lang sila na gagamitin. Hindi po kailangan na aralin ang isang platform isang platform na to. Tapos hindi na niya alam kung paano niya ipo-focus or nagkalituhan na po yung alam. So parang hindi naman po lahat ay techie, pero marami po ang talagang pinipilit na mag-aral. So kung meron lang po akong i-report, alam ko po, challenge po, may digital divide, may hindi po lahat techie, pero gusto ko pong sabihin sa inyo na kami pong mga teacher, lagi po namin ginagawa yung lahat para po mabigyan po namin ng solusyon at matulungan po namin yung department na i-implement po yung ating basic education learning continuity plan. At nagpapasalamat po kami sa lahat po ng suporta, lalo na po ng mga private sectors at mga NGOs po. At yung Knowledge Channel po, malaking bagay po yun dahil alam naman po natin willing ang mga bata sa mga content na nakikita nila sa TV. So, thank you po. Yun po yung sharing ko for today. Thank you for having me po. Thank you very much, Ma'am Chastity. Thank you very much. Very, very insightful and it brings so much hope na alam po natin yung mga guru po talaga natin, ang dami na din talaga nilang na-invest na oras, preparasyon para masiguro na maging handa ang ating mga paaralan sa pagbubukas po ng ating klase sa Agosto. And gusto po naming pasalamatan kayong lahat, lalo na of course, bukod kay Ma'am Chastity, lahat po ng mga guro, hindi lang po sa public school, but even with private school, alam ko you're all putting so much effort into this, designing your learning materials, preparing, looking for yung modality na naangkop, hindi lamang sa inyong paaralan, but angkop mas lalo na sa inyong mga mag-aaral, sa ating mga clients, sa ating mga learners, and we really want to thank you, Ma'am Chastity, for sharing. And gusto ko po yung
kung paano niya sinabi na before, medyo apprehensive siya, and then eventually, nag-explore siya ng mga information, nag-attend siya ng mga webinars, and from there, nagkaroon ng change of mindset. So it's really important na we expose ourselves dun sa mga strategiya, mga na feasible na pwede nating ma-adapt sa ating mga paaralan. So yung change of mindset is very important sa panahon po na ito, na napakalaki ng pagsubok na kinakaharap po natin. Hindi tayo pwedeng tumigil dun sa pag-iisip lang kung ano yung mga challenges, but we have to really move forward, and yun yung isa sa mga natutunan ko dun sa naging pagbabahagi ni Ma'am Chastity. Thank you so much po for sharing. Ngayon naman, makikinig naman tayo sa isang magulang. So mas malayo po itong pinanggalingan ng isang magulang na ito. Hindi siya lumipad, hindi rin siya lumangoy, but she's connected to us through online. Siya po ay mula sa Nara, Palawan. Siguro po yung iba sa inyo, baka yung iba sa hindi nyo pa naririnig na meron palang Nara sa Palawan. So, meron pong Nara sa Palawan at merong lugar na Nara sa Palawan. So, galing po siya sa bayan ng Nara, Palawan, and siya po ay merong 4 na anak at isa sa mga anak niya ay nag-aaral sa isang public na elementary school. So siguro more or less you get to imagine, siguro kung yung iba sa atin, ang ilaalala lang nila yung mga Puerto Princesa, ito ibang lugar to, medyo south pa ng konti ng Palawan. So again, we would like to welcome our parent representative all the way from Nara, Palawan, Miss Mary Ann Blessy de la Cruz. Thank you po, ma'am. Hello po, good morning po sa lahat. So, ako po pala si Mary Ann Blessy de la Cruz. Bilang isang magulang po, sa mga napanood ko po na mga ipinakita po sa atin ni Father Glenn at the same time ng Knowledge Channel is para po sa akin, isa po siyang maganda kasi unang-una po sa lahat, unang-una sa ating bilang magulang, iniisip natin yung security ng ating anak. So, sa ngayon po na dumating yung pandemic, talagang isa po itong, kumbaga, hamon po sa ating lahat. So, sa atin po ngayon, ang gusto ko lang pong masabi kasi bilang isang magulang po, ako po ay nagtatrabaho. So, lahat naman po siguro ng kailangan ng isang anak ay kaya nating ibigay. Kaya lang po, pasensya na po, medyo kinakabahan lang ako ng konti. Pero, ayun po. So, para po sa akin, siguro ang mapapansin ko lang po, ang naririnig ko po sa isang magulang, katulad po sa bayan ng Nara, medyo malayo po siya sa syudad. So, medyo hirap po yung internet. Although nailatag naman po lahat, kumbaga okay po lahat ng ipinakita ni Knowledge Channel, lahat po ng kailangan. Iniisip ko lang po, paano po yung gastusin ng ibang magulang kasi in terms of financial, karamihan po dito ay magsasaka lamang. So, yun po. Tsaka po, isa pa, mga isla-isla rin po kasi yung mga lugar dito. Paano po sana matututukan ng DepEd or paano po nila maihahatid lahat ng mga pangangailangan ng bata? Kasi sa panahon po ngayon, hirap din po talaga yung trabaho. At the same time po, kumbaga kulang po talaga. Pero po sa amin, alam po namin na kailangan talaga nating bigyan ng suportahan ng ating anak kung ano pong gusto nila para po marating nila yung gusto rin nilang marating. Alam ko rin po na ang buong DepEd po, kasama po ng mga teacher, ay ginagawa po nila ang lahat para po sa maiayos po nila o maituro nila ng wasto lahat ng gusto nilang iparating. Yun lang po sa akin. Yung concern ko lang po talaga is sa ibang magulang, katulad po niyan sa online, yun nga po, gadgets, and then internet po, mahirap po kasi mga bundok po dito actually. At minsan po sa ibang munisipyo, tatawid pa po kayo, mamamasahe, or sasakay po kayo ng bangka. So, alam ko po, naniniwala po ako na magagawan po ito ng paraan. At sana nga po, maging successful po ang pagpasok ng pasukan po na 20 to 21 po. Yun lamang po. Maraming salamat.
Okay, sige. Maraming salamat Miss Mary Ann sa pagbabahagi mo ng yung saloobin para sa nalalapit na pasukan and but also salamat din na nandoon talaga yung kagustuhan ng magulang na magpatuloy ang pag-aaral ng mga bata at ayun itong mga valid concern ito ng ating and kami po sa planning service. We've been following itong mga issues ng mga magulang hindi lang po in terms of access yung mga sa loobin nila the health risks na maaaring kaharapin ng mga anak po nila hindi lang po yan kung makikita po ninyo yung paglatag po namin yung ng mga topics in the next 4 or 5 weeks lahat po ng yan sinusubukan na capture yung mga loobin ng household also and we just thank you Miss Mary Ann for sharing that. Yes, definitely ang Department of Education ay maraming mga inihahanda na mga alternatives para syempre alam po natin may burden ito sa household and at hangga't kaya po natin gusto po natin na maitawid ito na hindi na burden ang mga households po natin dahil alam po natin syempre kami po sa Department of Education gusto po natin maging equitable yung access po na natutugunan po natin yung mga pangangailangan ng mga mag-aaral at narinig niyo naman din po kanina si Ma'am Chastity yung ating pong parent representative so narinig din po natin at the school level kami sa national meron kaming paghahanda of course at the field level meron din silang ginagawang paghahanda. Narinig din po natin na meron ding paghahanda na ginagawa sa mga aralan. So, thank you so much for sharing that. Sana po makasama pa namin kayo dun sa iba pang mga research o'clock soon, Miss Mary Ann, para mas makita nyo rin, mas mag-unfold sa inyo kung ano pa yung iba. Actually, yung mga access to the learning modalities, isa lang po yan sa mga kailangan nating paghandaan. Marami pa, yung mga psychological support also to our teachers and learners yan, isa po yan sa malaking usapin din na kailangan nating paghandaan. So, ayan, yun. So ito po kung makita po ninyo narinig natin yung panig ng magulang. So it's really important na sa mga ganitong klaseng discussions we hear our different stakeholders. We hear yung kung gaano katotoo yung mga kinakaharap nila para pag dinedesenyo natin yung mga polisiya natin, yung mga programa natin, capture natin yung mga ganitong detalye na hindi natin basta-basta makikita right now, especially that we are limited in terms of our mobility and it's an important input hindi lang po sa amin sa DepEd. I'm sure yung mga partners po namin na nakikinig right now, I'm sure important input din po sa inyo na marinig yung saloobin ng mga magulang ng household lalo na po si Miss Mary Ann, 4 yung anak niya. So, syempre, kung i-assist niya yung isang nag-aaral niyang anak, meron pang 3 anak na kailangan niya rin i-assist. So, ito yung mga kailangan nagpi-play dun sa pagdisenyo natin ng mga polisiya and programa. So, yeah, Miss Mary Ann, we really appreciate yung feedback mo, yung mga na-share mo na insights sa amin, and hopefully, mas maging responsive ang lahat ng players sa education sector, hindi lang ang government but also all the other partners in responding to the needs in the education sector. So I'm sure nakita ko po sa ating comment section ang dami ninyong mga katanungan. I'm sure you're also excited. Kung nasa bulwagan lang po tayo ngayon, meron kayong pagkakataon na magbahagi din ng inyong saloobin, hindi lang 2 yung actors, but unfortunately, very limited po yung ating opportunity also. But ngayon, pupunta na po tayo sa next na part ng ating programa, will be the open forum. Susubukan po namin sagutin yung mga nailatag po ninyong mga katanungan sa amin sa FB. And I really appreciate yung mga ibinigay po ninyong mga katanungan. Napakahalaga po ng mga tanong na ito sa amin. I'm sure yung ibang tanong ninyo, tanong din namin sila as we are designing the programs and policies that we are preparing in DepEd. And also, I'm sure yung other partners din po namin, inaabangan din po nila yung mga katanungan na ito. So, and I just want to thank all of you in advance for doing that. So, keep your questions coming. Maybe hindi po namin kayang sagutin lahat today kasi konti lang po yung panahon na nasa atin po. But we will keep all your questions dahil ginagawa po namin ng documentation lahat ng research o'clock po namin at ipinapasa po namin ito dun sa mga
relevant offices na merong magagawa ng action by way of designing programs and policies yung mga katanungan po ninyo, yung mga saloobin ninyo, yung feedback po ninyo on the research o'clock, on the topic. So, just keep them coming kahit hindi po namin sila masagot. Ngayon, definitely po, gagamitin po namin yan in communicating yung mga concerns niyo on the learning modality. So, hindi ko na po papatagalin ito. I'd like to call again my partner, Emil, to facilitate po yung ating open forum. So, go ahead, Emil. Okay. Maraming salamat, Mariel. Thank you din po kay Ma'am Chastity at kay Ma'am Mary Ann for sharing their insights po. Ayan po, napakalalim po ng diskusyon. Madami tayong natutunan ngayong umaga at madaming perspectives. We hope na madaming perspectives ang nabuo sa atin, madaming ideya ang nabuo sa atin. Ngayon po, as mentioned by Ms. Mariel, we are on our open forum. So keep those questions coming down sa ating live stream comment section, or if you want to remain anonymous, please click the link. Nasa taas po yan ng ating video. Nasa taas naman po yan yung ating Padlet wall. Okay po. Ayan. So, the first question po natin is from FB, from Miss Melanie Regalado Beñales. I think this is for Father Johnny with regards to modular modality po. So, how can we assure authentic assessment if modular modality is used? Ayan po. Sir Father Johnny. So, parang hirap naman ang tanong na yan. So anyway, yung authentic assessment kasi, dapat according sa mga educators, no, sana yung very practical at may real world context talaga. Ang pinakasimpleng paraan para matandaan to, yung tinatawag na GRASPs, yung GRASPS. Ibig sabihin, when you're giving an assessment, when you're designing an assessment for a student, sana merong goal na binibigay sa estudyante, merong role na ginagampanan ng estudyante, meron siyang so GRAS, no, GRA, meron siyang audience, no, meron siyang kaharap, meron siyang situation, may product performance, tapos may standard. So ibig sabihin, halimbawa, sa halip na sabihin mo lang na ipaliwanag mo ang, let's say, active at passive voice, hindi authentic assessment yon, di ba? Ang authentic assessment, sabihin mo, kung sakaling ikaw ay nasa harap ng mga grade 4 students, no? Paano ka magsasalita na gumagamit ng active at passive voice, no? Na magiging epektibo ang communication mo. So binibigyan mo ng scenario, no? So madali pong gawin ng authentic assessment at pwede pong isulat lamang ng bata ang sagot, no? Pwedeng essay lang. Pero ang importante po, meron siyang konteksto, yung tinatawag na grasp, no? So may goal, may role, may audience, may situation, may product performance, or may standard. Parang ganon. So, parang crash course po yun sa authentic assessment. Pero, importante po, may real-world context. Ayun po. Salamat, Father Johnny, for that. Ayan, so we have the context, yung grasps. I'll try to repeat it. Goal, role, audience, situation. P is Product or performance. product or performance, and then SI, Standards. ang last, standards. Okay po. Thank you, Father Johnny, for that. Ayan po. So hopefully ma-apply natin siya when developing assessments for our learners, especially pag modular ang ginagamit nating learning modality. Okay po. Ngayon po, the question po, this is from Padlet, so anonymous question for Knowledge Channel, Sir Edric. How do we ensure inclusivity in terms of the development of Knowledge Channel materials? Or materials po. Inclusivity. We make it a point that we understand the teachers, the context of the learners, the context of the teachers, wherever they are in the Philippines, and hindi lang based sa curriculum ang ginagawa naming videos, pero talagang lumalabas kami, kahit kami, ako mismo, na I go around the different parts of the country and hearing them, listening to them, and pagkatapos kahit buo na yung mga script, pag buo na yung mga dumaan na sa DepEd, checking BLD, BCD, tapos may mga consultants pa kami, ina-FGD pa namin yung mga videos na nabuo eh. Tapos kung may feeling namin na this won't fit this kind of audiences from this kind of division, nire-revise pa rin namin eh. Para sana lahat ng mga palabas natin
pwede kahit sa kaninong bata sa man parte ng Pilipinas. Okay po. So revision, listening, of course, parang Oo. consultation. So tuloy-tuloy po ang consultations yung ginagawa nila Sir Edric sa Knowledge Oo. Channel. Yun po. Yes, sir. So the way we do it is meron kaming content mapping, content guide writing. So, nung nagsisimula ako sa Knowledge Channel, sumusuot ako ng content. Pagkatapos scripting, pagkatapos pati FGD, ginagawa ko rin yan. And so I go around the country doing it to make sure na talagang this is appealing and will be relevant and effective material for the teachers and for the kids. Yes, sir. Salamat for that, Sir Edric. Ayan po. Pero po, for our audience po, on asking about inclusive education, we will be having another Research O'Clock next week po, specifically on inclusive education and distance learning. So, taking into consideration, of course, our learners with special educational needs. Ayan po. So, maraming salamat for that, Sir Edric. We hope to see you again. For those interested, kita-kita ulit tayo next time. Ayan po. Yeah, and the next question, of course, is from Padlet ulit po. Ayan. So, this one was about adaptive learning. Nagsabi lang po siya na it's a good term to be used as it suggests that we meet the learners from where they are and we attempt to provide opportunities to make education equitable. I guess the term to highlight here is contextualization. However, our participant wonders paano po daw mai-encourage yung contextualization, and at the same time po, ano po ang suggested ninyong monitoring tool or how do we monitor to ensure na nakaka-capture natin yung effective practices natin so that they can scale up? Para sa akin yata yan, no? Yung tanong na yan. Yes, Father Johnny. Adaptive design, oo. So, unang-una, ako kasi ang masasabi ko, yung adaptiveness, no? Magaling po tayo mga Pinoy dyan eh. Kasi sanay tayo sa mga limitations, sa mga constraints, no? At magaling po tayo mag-improvise. Sa palagay ko po, dapat po mag-focus tayo doon, no? Kahit na po maraming limitations, minsan po we get discouraged because of the limitations, no? But tayo mga Pinoy, we're very creative, no? Innovation really happens when we're creative within the constraints. Lagi namang may constraints eh. At minsan, kung maraming constraints, we become more creative. So, yun po gustong sabihin about adaptiveness, no, na huwag po tayong papa-overwhelm sa mga constraints. Let's try our best to be creative about what's possible within those constraints. And as I said, I have every confidence in our people na we're very creative, no, na we're very good in improvisation. Now, in terms of monitoring, ang pinakamahalaga naman talaga sa pagtuturo natin yung learning ng mga bata. So, I would go back to assessment. For me, if we can assess in some way whether our students have learned what we want them to learn, that's the best way to monitor if we've been able to adapt to their context. Kasi if we don't adapt to their context, hindi magiging effective yung mga strategies natin. But if we're able to be creative within the constraints and adapt to their context, to their situation, to the constraints, no? Then makikita natin sa assessment yon. So yun ang aking sagot. Okay po, maraming salamat po. Sir Edric, do you want to add something to that, sir, regarding capturing effective practices, especially, sir, using the materials of Knowledge Channel? Sa paggawa ng video lessons ng Knowledge Channel, nagsimula kami sa sa problema, problem-based. So nakakonteksto na sa simula pa lang sa first few minutes ng video, alam mo na yung konteksto dapat ng mga bata, ano yung problema, no, na kinakaharap ng mga bata. Tsaka pa lang papasok yung discovery method na may problemang ganito, madi-discover ng mga bata sa episode kung paano i-address ang problemang ito, kung paano makakapag-design. So dulo yung abstraction. So ganoon yung ginagawa naming format ngayon, para din makapag-isip ng mas malalim yung mga bata. So that way, na-address yung contextualization, localization, and we come up with session guides also for the teachers para din matulungan siya na mag-contextualize. Yung assessment naman, naglalagay kami sa dulo ng mga videos ng comprehension questions and mga activities, no? For critical thinking, collaborative activities, para may gagawin ang mga bata after viewing the episodes. So, hindi lang ito nanood ng ganito.
dapat may interactivity, dapat may ilalabas, may input na ilalabas yung mga bata as a manifestation of learning. And sa mga magulang sa bahay, sana yung gagawing mga modules ng mga eskwelahan or ng teacher bilang dagdag sa module na mamimigay ng DepEd, nandoon din kung gagamit sila ng video lessons ng Knowledge Channel, parang checklist na ano ang na-observe ng mga magulang pagkatapos itong binasa ng bata. Ano ang na-observe ng mga magulang pagkatapos pinanood ng mga bata itong videos na ito. So that way, matutulungan si parents na mag-assess din at sasabit niya sa mga teachers pagkatapos yung checklist na yon. Hello, sir. Yes, sir. Ayan po. Okay po. Ayan. Thank you, Sir Edric, for that additional answer. So, minention ni Sir Edric yung process din nila on how to ensure na tuloy-tuloy or parang seamless yung pag-deliver ng lesson sa ating mga bata, of course. Ayan po. Next question po may be answered by any of you, sir. Sir Father Johnny and Sir Edric. This one is from Padlet as well. From TechVoc teachers, ang tanong po nila, as TechVoc teachers who rely on hands-on activities to teach, how are we going to build knowledge and skills if students cannot perform these activities? Especially po kung modular siya. So ano po ang insights or recommendations nyo dito? Father Johnny or Sir Edric? Si Father muna. Sige, I can go ahead. Di kasi ako expert sa tech education, no? But I think there are some analogs, no? For example, mga performing arts, mga laboratory classes, no? Talagang mas may constraint po yan kasi ngayon talaga they cannot come to the school, no, for that. But may mga demo videos that might be curated for that, no? I don't know if, I'm sure Knowledge Channel probably has produced some of those, no? Saka sa chemistry, for example, sa scientific labs, ang ginagawa nila, may tinatawag silang kitchen laboratories where students are encouraged to simulate, no, laboratory experiments at home. Pero maraming limitations talaga yun, no? So actually, ang isang strategy ng mga schools is they kind of want to postpone those kinds of classes. So they are prioritizing more theoretical, the more theoretical content, no, before they go to the skills, no, hoping that after 1 or 2 terms pwede nang bumalik ang mga estudyante sa school for them to be able to practice that. So yun ang aking opinion as far as TechVoc is concerned. Kami naman, Father, may mga ginawa kaming mga video lessons na TechVoc, no? So yung linens, bartending, pagluluto, horticulture, na immediately maaaring i-apply sa bahay. Pag-ayos ng linen, pag-ayos ng kama, pagluluto, yung horticulture, all these things, no? Yung tourism, meron kaming tourism na ginawa sa Pamilya Masigasig. Kaya lang, mahirap i-apply, pero pwedeng pag-practicean siguro yung nanay at tatay, no? So, in-encourage namin yung performance tasks. So, sa dulo ng mga episodes na, sige, parang sa bahay, talk to your ganito, friend, and come up with something like this. So, meron ganun. Pero may mga totoo po, ma'am, merong mga competencies na kailangan talagang i-hands-on. Tapos, paano kung wala sa bahay yung mga gamit, di ba? So, that's the concern. Pero tama si Father na ako din, nakarinig na rin ako ng mga TechVoc schools ngayon na in-encourage muna yung theoretical, pagtuturuan theoretical dito in the first few months, no? And hoping eventually na yung makakapag hands-on eventually after 6 months. Yun. Ayan po. Okay po. Ayan. So madaming options, no, in ensuring na kahit skills. Actually question ko din yan before, parang how do we like train our TechVoc learners po in term parang especially pag distance learning. But Father John and Sir Edric provided us certain options on how to do it. Sir, ito po from Padlet also. Ito for your recommendations, sir. For those areas na walang internet, I think most teachers are asking that right now, walang internet, walang cable TV, or walang ano po ang recommendations ninyo in delivering distance learning? Given po no na kung ang situation po is no face-to-face. So ano po ang options na maibibigay natin for those remote schools na walang connection?
Edric, do you want to go ahead? Sige, Father. Yung sa amin, meron kaming mga division offices na kumukontak sa amin ngayon na gusto nilang kumuha ng portable media library, yung hard drive namin na nandun na lahat yung mga palabas ng Knowledge Channel. So sabi namin, paano niyo po papapanood sa mga bata? Yung ibang LGU daw, nagbibigay ng TV, tapos na pwedeng gamitin sa mga learning centers, mga barangay learning centers. At iniisip nila na magti-take turn sa mga bata sa pagpanood noon. Pero may physical distancing pa rin. So halimbawa, in this barangay learning center, manonood ang 16 na bata. They won't go to school, but they will be in the barangay, and alam naman nila na sarado yung barangay, hindi mapapasukan ng may sakit. Doon muna daw sila pag ganoon. Pero nakamask pa rin and all these things. Yung iba naman po na LGU, sabi nila, mamimigay daw ng flash drives. So ang gagawin daw ng ibang mga eskwelahan, when they deliver the modules, the printed modules, kasama na yung flash drives, ibibigay sa mga bata. Pero ang concern natin doon, paano kung walang laptop o desktop yung family, di ba? So yung iba daw na mga divisions, parang sityo-sityo, purok-purok na parang adopt a neighbor yata, a learner, ganyan, sa neighborhood, na isang bahay, meron silang TV or laptop, papapanoorin nila yung certain number of kids sa kanila. No? And ginagawa yan dito, kaya ito nung SDS dito sa Division of Rizal, na gumagawa sila ng mga ganoong klase para naman matugunan itong pangangailangan na ito. Para sa mga areas naman na may internet, tapos yung iba pupunta yung mga teachers sa center, they will download daw our videos na nasa website namin, pagkatapos iuwi sa kanilang mga barangay. So yung mga creative means, no, of being able to access the learning videos. I just want to add, first of all, I think I'm one of the fans of Knowledge Channel. No, I work very closely with them, at yung kanilang mga materials talagang hindi lamang maganda yung pagkagawa, but talagang yung batayan ng disenyo, talagang well-researched yun. No? Sabi nga ni Eddie kanina, parang they would talk to teachers and they will really look at the context. No? Ang gusto lang idagdag doon ay, I'm a big believer of paper and pen. Sa aking palagay, tulad ng sinabi ko kanina, more than the delivery, more than the technology, it's really the design of the modules. No? So kung ginagawa nating modules ay adaptive, pwede to online, pero pwede rin sa thumb drive, pwede rin sa learning packets, sa tingin ko, okay na okay yon. Kaya lang ang pagkakaiba lamang talaga ngayon, kumbaga kung dati sa traditional classroom, the family is supporting the teacher, ngayon medyo baliktad ng konti kasi dahil hindi makakapasok mga bata sa eskwela, it's now the school that's supporting the family and the community, no? So it's really, in a way, the parents now, mas malaki ang inyong responsibility, at yung community mismo, yung barangay, no? Malaki ang responsibility to sort of create the structures that will help the school provide the learning, no? So iba-iba ang konteksto ng bawat barangay, no? So sana may mga pinuno doon sa mga barangay na mangunguna sa effort na to para mabuo yung mga strukturang yon na kailangan natin, yung mga support structures na yon. So para sa akin, it's not about the technology. Kung pwede mag-internet, why not? Kung pwede mag-knowledge channel, syempre, why not? Kung pwede mag-thumb drive, why not? Pero kung paper and pen lang, okay pa rin yon. Depende kung paano ginagamit. So I like to tell the teachers, don't be discouraged kung walang technology o walang TV o walang radyo, no? But the important thing is, basta merong module kahit na sa paper, as long as it supports structures of family at sa community. Oh, agree with you, Father. Thank you. Yung design is very important. So sabi kahit sa amin sa Knowledge Channel, sa programming namin, sinasabi nila na parang, di ba dapat yung mga sciences and mathematics are in the morning kasi ganito, may mga study na ganito. Tapos sabi ko, may mga studies na dumating recently na sinasabi, nasa design yan. Walang oras, pero nasa design yan. Kahit oras ng alauna, 2:00, ma-engage mo ng mas maayos din ang mga bata kung maganda yung design ng lesson mo.
Yan Tama po. si Father. Thank you po. Thank you for that, Sir Edric, Father Johnny. And they emphasized the importance of collaboration. Of course, yun nga po, no? Sabi ni Father Johnny kanina, isa sa mga C na kailangan tandaan ay community. So tulong-tulong in ensuring that we deliver learning, to ensure that our learners are learning even with the pandemic right now. Ayan po, maraming salamat for that. Now, speaking of collaboration po, no, may question din po tayo from Padlet asking how do we now work with collaborative learning? So yung mga group works po, how do you, what are your recommendations for teachers in ensuring na meron pa rin collaboration with the students sa loob ng isang classroom, of course distance, with the distance learning situation that we have. Ayan po, Father Johnny or Sir Edric. Sige, ako. Kung online yan, kung may online component yung pwedeng i-set up yung mga ganong collaboration, no? At yung collaboration, hindi naman kailangan sabay-sabay. Hindi naman kailangan synchronous, no? Pwede naman silang mag-check ng email, to work together, no? Kahit na hindi sabay-sabay. I think the issue of collaboration becomes more challenging kapag hindi siya online, no? Kasi meron ang social distancing dapat, no? Para sa akin, it would be nice to have collaboration as much as possible. But again, we have to look at the context, no? Kung talagang hindi pwede, let's make up for it in terms of content and also in terms of the coach, no? Parang ganon. So sa akin, again, we have to improvise, no? Yung mga prinsipyong to for general for general application. Pero once we go to our own context, maging malaya po tayo at maging malikhain sa ating pag-a-apply ng mga prinsipyo. Kung hindi po pwede masyado yung community among the students, pwede bang community with the parents? No? Parang pwede bang mag-collaborate with the parents? Binanggit kanina ni Edric yung i-try out mo sa magulang mo, yung mga ganun. Baka pwede rin yun, di ba? So, kailangan po maging malaya tayo at malikhain. Huwag po tayong matakot mag-experiment kasi po talagang bago po yung situation, wala po tayong formula. At sa palagay ko po, sa panahong ito, yung tungkulin ng mga guro, dati po ang pinaka-importanting tungkulin natin, lecturer, di ba? Ngayon po, designer. Paano po natin i-design yung mga modules natin para maging epektibo to kahit na iba-iba ang konteksto ng students natin. Pwedeng walang technology, pwedeng meron. So, yung pong pagiging designer natin, sana po, yun ang ating seryosohin. Even for collaboration, we have to design the collaboration. Pero kung hindi po bagay, huwag natin pilitin. No? So, maging malaya at maging malikhain tayo. Sir Edric, you want to add? Yung mga matdali namin, meron sa dulo na mga parang mga questions and mga activities. Tapos sinasabi na mag-collaborate ka with your seatmates, di ba? Pero sabi namin, so the modules must be written in such a way now no, na ang sasabihin mo makipag-usap sa mga magulang or sa kalaro or sa kapatid, di ba? Para doon ka makikipag-collaborate sa kasalukuyan. Tama si Father. So mag-a-adjust tayo sa and the writers of the modules should be able to do that, no? Na ibibigay nila, kausapin ang kapatid, kausapin si kuya, ganyan. So yun. For that, so ayan, as Father Johnny said, we focus, improvise in terms of delivering. So kailangan maintindihan din ng maigi kung ano yung konteksto to be able to design the lessons for our learners. Okay po, our last question po, no, mas advice po ang kahanap niya from FB po ito, from Ma'am Dorotea Valenzuela. What advice can you give to retireable teachers who are not knowledgeable when it comes to like internet or technology? So ano po ang advice niyo for that? Para sa akin, napakalawak po at lalim ng wisdom ng mga veteran teachers, no? Huwag niyo po umaliitin yon, no? Kasi more than ever, we need the wisdom of our veteran teachers. What's important today is not the technology. Yun po yung madaling gawin no? Ang mahirap po yung mag-design ng learning experience na epektibo. At sino po ang magandang mga resource persons dito? Yung po mga veteran teachers, yung mga retiring teachers natin, dahil ang lawak po ng karanasan ninyo. So, wag po kayong mag-atubiling, ibahagi ang inyong karunungan
ang inyong karanasan sa inyong mga colleagues, no? Kasi kahit na po yung environment ngayon parang patungo dun sa technological na hindi kayo masyadong magaling, halimbawa dahil hindi ka digital natives, no? Okay lang po yun. Ang mas mahalaga ngayon, yung karanasan niyo at karunungan bilang mga guro. Kasi the designing po, the technology is the easy part. The technological design is the easy part. The difficult part is the educational design. At yun po ang makakaambag po doon, yung mga veteran teachers po namin tulad ninyo. Kaya huwag po kayong mag-aatubiling ibahagi ang inyong karunungan. Sir Edric, do you want to add? O para sa mga para sa mga teachers na ipakilala sa kanila while they were in pre-service yung technology, madali silang mag-jump to technology. And may survey na ginawa noon ang Department of Education din na yung mga teachers, karamihan sa kanila are using the modern cell phones, the smartphones nowadays, no. So hindi mahirap sa kanila na mag-jump to technology. Ang problema lang is yung receivers, yung mga bata, meron ba silang existing na mga materials na maaari nilang magamit sa pag-communicate, no, sa interaction with the teachers. So that's the challenge, no. Pero pwede mong, tama si Father Johnny, kasi pwede mong in writing the modules, pwede mong i-translate 'yan, 'di ba? Paano mo i-engage yung mga bata with pen and paper? Hindi ka gagamit muna ng technology kasi wala naman sila sa harapan mo ngayon, no. So pinag-uusapan din kanina, tama si Father John, yung design pa rin, and the wisdom that we could derive, no, from the teachers from different generations, di ba? So nung araw ang ginagamit chalkboard, chalk, Manila paper. So paano mo magagamit ngayon naman yung papel at ballpen na ibibigay mo sa mga bata ngayon, considering na wala ng board, wala ng chalk, wala ng Manila paper muna, mga gano'n, no? So we adjust and adjust. Yung sa Prime program ng Knowledge Channel, yung sabi ko na kasama namin sila Father Johnny sa pag-develop, ay we are, one of the modules would be the use of technology in learning. And this technology doesn't have to be the technology that the cities would have, no? Pwede itong existing technology sa isang upland schools o isang island schools. Pero ang ituturo dito sa module na ito ay kung paano mo i-maximize yung existing technology na naaayon sa lugar mo, kung nasaan ka at nasaan ang level, ang antas ng kaalaman ng mga bata. Contextualizing technology. Ayan po. Okay po. Maraming salamat, Sir Father Johnny, Sir Edric. Ayan po, very gustuhan ko po yung sinabi mo, the wisdom of our teachers, no? Ako po, personally po, nung unang taon ko sa pagtuturo, ang mga veteran teachers po sa paaralan namin ang nag-guide sa amin kung paano namin mananavigate yung school system and teaching to our learners. And of course, no, very important, I think isa sa mga themes na nag-emerge sa atin during this discussion is the importance of collaboration. So lahat ng generations ng teachers natin dapat ano na sila ngayon, collaborating and hands-on sila to brainstorm ideas, kasi lahat may karanasan na pwedeng ma-share, lahat may ideas na pwedeng ma-share. So thank you for that, Father Johnny and Sir Edric. And that ends the last question or open forum po. Once again, maraming salamat kay Father Johnny, for Sir Edric of Knowledge Channel for answering the questions. Madami po kaming natutunan sa inyo. Sa ating pong Facebook page, may mga tanong pa po doon. Sa mga nagtatanong po, we are collecting po, we are documenting your questions so that we can forward it to offices po na pwedeng makasagot po sa inyong mga katanungan or clarifications po. But given our time, dito na po magtatapos ang ating open forum. So maraming salamat po, Sir Edric, Father Johnny, for taking the time out to be with us this morning. Now I will turn you over to Mariel for the synthesis and closing of our Research O'Clock.
Thank you so much, Mil, for facilitating our open forum. And thank you again, Sir Edric, Father Johnny, sa pagpapalalim po ng diskusyon ngayong umaga. Akala ko malalim na yung presentation nyo kanina, mas may ilalalim pa pala. So, ayun ano, yun yung beauty ng engaging our stakeholders, engaging our viewers, engaging yung mga iba-ibang players natin sa education sector. Mas nabibigyan natin ng kulay, ng lalim, ng mas nabibigyan kabuluhan yung mga kinakaharap natin na issue, mas nakakapag-explore tayo ng mga strategies and mechanism. Katulad po ng sinabi ko po kanina, napakahirap sagutin ang lahat ng concerns natin in just 2 hours, tapos tag 20 minutes lang yung presentation ng mga resource speakers natin, ano. So kaya itong research o'clock ginawa natin siyang 5 sessions. Again, it's really refreshing to hear yung mga responses dun sa mga questions po na pinadala niyo po sa amin, and thank you for giving those questions. Marami akong natutunan. Every research o'clock is always like this. Ganito palagi yung feeling. Mahirap siyang tapusin kasi you just want to continue the discussion on and on. Pero yung mga ganitong usapin po ay isang bagay, pero yung mga actions natin moving forward, how are we going to respond concretely dun sa mga narinig natin ngayong umaga, yun yung mga mas mahalagang bagay na kailangan nating patulan. I just want to again emphasize, yung isang lumalabas talaga dito sa ating naging usapin ngayong umaga, yung mga modalities, marami yan. We can combine all of them. But ang tanong palagi natin is, ano yung appropriate sa mga modalities na ito na gusto nating implement. At the end of the day, ang tanong palagi ay nagiging helpful ba ito, nagiging relevant ba ito dun sa client natin, yung mga learners natin. At the end of the day, sila yung gusto natin itawid dito. Para sa kanila yung pagdisenyo natin ng modalities, pag-identify natin ng modalities. And also, I want to emphasize yung kahalagahan ng instructional design more than the modalities. Kanina, nasabi ng mga resource speakers natin na pwede mong ipasok yan sa kahit anong klase ng technology, pero at the end of the day, yung content niya, it is very important. So, ayun, marami tayong mga kailangan pag-isipan. Sana katulad ko, marami sana kayong natutunan, marami kayong insights, marami kayong babaunin. So, Wednesday pa lang, marami pa tayong mga time to really reflect on what we learned, what we heard ngayong umaga na ito. So thank you so much, Father Johnny and Sir Edric, for the session. So now, ang hirap i-synthesize, ang dami kong narinig, ang dami kong gustong, ang hirap i-capture, but I hope mabigyan ko ng hustisya yung mga napag-usapan natin ngayong umaga. So I just have 4 points to recap our session this morning, itong napakayaman nating pagbabalik ng research o'clock. So una, paulit-ulit nating narinig yung kahalagahan ng opportunities. Yes, very overwhelming itong crisis na ito, very overwhelming yung mga challenges, but we have to move slowly to finding opportunities. At pag sinasabi po natin opportunities, hindi lang ito partnership, hindi lang ito ano yung mga technology na pwede natin gamitin. Maganda yung sa last bit nitong ating open forum, yung mga karanasan natin noon, yung mga experts natin, yung mga veteran teachers natin, may mga opportunities din sila na pwedeng ibahagi. So sino-sino yung mga contributors, mga possible contributors? Let's reach out to them, let's bring them into the conversation, let's bring them into this work of preparing for the upcoming school year. So lahat ng bagay pwedeng create ng opportunities. So we have to find opportunities and create opportunities, open opportunities for others to participate and contribute in our work in the education sector. And second, I'd like to also emphasize on the creativity, and also kanina yung mga examples na yung life experiences ng mga bata sa loob ng bahay nila, pwede natin silang gamitin to deepen yung kanilang pag-aaral and deepen also yung pagtuturo
ng mga guro and bridge yung mga limitations nung itong crisis na kinakaharap natin. Hindi tayo pwedeng magkita, hindi tayo pwedeng makalabas, pero marami tayong pwedeng gawin para masiguro natin na natututo ang mga bata. So creativity is a very important factor in preparing for the upcoming school year. And syempre po, yung opportunity and creativity na ito ay very important na ingredient nito yung collaboration. Paano tayo pagtrabaho, paano natin ine-engage yung client. Maganda po yung pinakita yung binahagi ni Sir Edric kanina, no, na kinakausap talaga nila yung mga participants nila, yung pagpapalalim nung laman nung ating mga inihahandang modalities. Very very important na that we collaborate, we talk to our learners, we talk to our parents. Nakita ninyo, invite tayong parent reactor. Kailangan marinig natin yung panig nila. We work with them, get their inputs, and also we keep on listening to their feedback. This is very important. Ano bang masasabi nila? Effective ba yung mga pinapatupad nating mga learning modalities? Effective ba yung support na ipinaprovide natin sa kanila? Yung mga materials, yung mga technology that we are choosing, nakakarating ba talaga sa mga kliyente natin itong ating itong serbisyo sa edukasyon na ipinagkakaloob natin. So collaboration is very important, and also collaboration is not just partnering, of course, dun sa mga organizations, foundations, hindi siya. We also collaborate with parents, we collaborate with communities kasi marami din sila mga pwedeng itulong. We collaborate with other experts, with other disciplines, we bring them in dito sa trabaho na ginagawa po natin. And then lastly, syempre, as we listen to them, as we work with others, yung flexibility is also important. If something is not working, dapat bukas din tayo na makinig at mag-adjust as necessary dun sa ating mga strategiya na ipinapatupad. So kasi yun nga, no, itong crisis na kinakaharap natin, we cannot anticipate everything. Every week, every day is just a new challenge, new thing for us, and dapat ready tayo palagi, flexible tayo palagi to adjust and move around. And yun nga, wag tayong matakot na lumabas dun sa kung ano yung mga nakagawian nating practices. This is the time really to explore. This is the time really to be open to new things, new ideas, new concepts. Test. Lagi kong sinasabi to during Research O'Clock, i-test natin yung mga ideas and concepts natin para mas mapalalim natin sila at mas maging makabuluhan tayo. Kasi at the end of the day, this is not just about implementing the learning modalities. This is about our learners, because they are waiting for us, and they really need to win this crisis by the quality and the depth of education that we're going to provide to them. So ayun po, I'm sure kayo din, marami kayong mga insights. Please share your insights dito po sa aming FB page. We would be really happy to hear ano yung mga insights ninyo, ano yung mga natutunan ninyo dito po sa ating Research O'Clock. And samahan niyo po kami sa susunod na Wednesday. Block niyo po yung mga Wednesdays po ninyo, the next 4 Wednesdays until August 12 po tayo. So if yung mga Wednesdays niyo, samahan niyo kami. Let's keep on doing this conversation and learning from each other. And again, I would like to thank Sir Edric Calma from Knowledge Channel, Father Johnny Go from Ateneo from SALT. Maraming salamat po for joining our first virtual Research O'Clock. Napakalaking bagay po nito sa amin na ibinahagi ninyo yung inyong expertise at pinalalim ninyo yung pag-unawa po namin on the various learning modalities. Thank you, Blessy, sa pagbahagi mo ng iyong saloobin bilang isang magulang. Napaka-enriching nito sa amin sa DepEd na marinig yung panig ng mga magulang. And of course, si Ma'am Chastity, thank you so much for encouraging us and
affirming na tulong-tulong po tayo dito. So again, lahat ng nanonood po ang umaga na ito, I hope nakakuha po kayo ng insight kung paano natin tulungan yung mga learners po natin, paano sila gagabayan sa pagbubukas po ng bagong school year. And ayun po, sana po you continue to reach out to us. Yung email po namin, ipapakita po namin yung email po namin sa inyo. Kung meron pa kayong mga gustong idagdag dito sa conversation na to, we would be really, really happy to hear from all of you. Send us an email kung meron pa kayong mga other things na gustong i-bring up. So again, maraming salamat. And I just want to request, on behalf of DepEd, I would like to thank all of you for spending your morning with us. I'm sure lahat kayo napaka-busy ninyo, yung mga nanood mula kaninang simula hanggang matapos. Thank you for staying with us. I'm sure napaka-busy ng mga schedules ng marami sa inyo, but you stayed with us ngayong buong umaga na ito. Thank you for your time. Thank you for that 2 hours of your time spent with us. But gusto po namin mas mag-improve. Again, feedback, collaborate with us. We want to provide better research o'clocks in the future. So I just want to request my partner again, si Emil Jan Centillas, to give us instructions kung paano kayo magpa-participate sa pag-improve ng ating mga succeeding research o'clock. So go ahead, Emil. Thank you, Mariel. Ayan po, no, naka-flash po sa ating mga screen ang ating feedback form. So you can use that to scan for the QR code para po malaman namin how can we improve our future virtual research o'clock. So in the next 4 weeks po until August, kasama-sama po tayo every Wednesday para po makinig sa mga bagong speakers natin, sa mga bagong topics, in line, of course, with the current situation that we have right now. How do we prepare for August 24 for the opening of classes? We hope that today we were able to spark inspiration, spark more action. Of course, definitely action para po ma-deliver natin ang ating mga quality basic education to our learners po. Ayan po. So ito po ating QR code. Kindly scan them and we would love to hear feedback, or pwede po din po malagay po may feedback form dito. If you can scan it po, pwede po sa comment section po. I think this will be available. The recording will be available sa DepEd website. So please write your feedback po sa ilalim on how we can improve research o'clock. Ayan po. So once again, maraming salamat po. We would like to also thank the Philippine School for the Deaf, our FSL interpreters po. Nakasama natin the whole time, si Sir Elijah and si Ma'am Ellen. Thank you po, of course, for the Public Affairs Service team, the Publications Division team, who was helping us technically po. Sila po ang nag-i-ensure na okay po ang pag-deliver, ng pag-live stream sa atin this morning. Ayan po. Maraming salamat po sa our speakers and reactors. We hope to see you again next week. Well, maraming salamat po. Happy lunchtime! Thank you. Sa mga panahong ito, ngayon malapit ng July, dapat ang mga bata nasa classroom na nag-aaral, masaya, inihahatid ng mga magulang, but all these things at this point in time, wala. Na kung saan sumalakay sa atin ang COVID-19 disease. Paano enrollment? Paano pag-aaral? Sinong tutulong sa amin? These are worries. Very normal to parents like us. Paano ng mga batang to? Gusto po namin i-remind ang mga ating mahal na magulang na sila po ay magtiwala sa Department of Education. At wag ho tayong magpatalo na because of this pandemic,
ihinto po ang pag-aaral ng ating mga anak. Ginagawa po namin yung lahat ng aming makakaya para na sa ganon ay tuloy-tuloy po ang enrollment po ng mga estudyante po. Gumagamit po kami ng mga Learner Enrollment and Survey Form o yung tinatawag natin LESF para na sa ganon makapag-fill up na po yung mga magulang na wala pong access pagdating po sa internet. Para doon sa coordination namin sa mga stakeholders, particularly doon po sa pagbibigay ng mga Learners Enrollment and Survey Form, pumupunta po kami by barangay. Yung boxes na dinala sa mga barangay hall, na yung mga hindi nakapag-enroll ngayon ng online, doon ngayon i-drop yung mga enrollment form ng mga bata. At ang gagawin ng barangay, dadalhin ngayon sa school. At yung mga schools ang magkukulit. Masasabi namin na kami ay may kahandaan sa mga iba-ibang modality na gagamitin natin dahil hindi nga pwede ang face-to-face instruction. Doon sa online ay nahihirapan po sila. So meron naman tayong tinatawag na modular. Kami po sa DepEd ay hindi tumitigil kung paano namin may pagpatuloy ang edukasyon ng inyong mga anak. Kaya po, magtiwala lamang po tayo sa DepEd. Thank you sa DepEd kasi kahit nasa pandemic tayo. Marami naman pong paraan na makapagpatuloy ang ating pag-aaral sa ating mga kabataan. Ang ating kalusugan, ang ating safety, ang binabalanse natin. Kami ay nananawagan. Alam namin na ang prosesong ito walang sapilitan. Ang prosesong ito ng enrollment ay ang final decision ay nasa parents, nasa guardians, at saka sa mga bata mismo. By the way, marami din kaming requests ng mga bata mismo na nagpapadala ng mensahe sa Secretary of Education na nagsasabing gusto ko nang mag-aral, gusto ko nang bumalik sa school, gusto ko nang ipagpatuloy ang aking learnings. Mga bata mismo ang nagsasabi. Sa mga lugar na kung halimbawa sobrang dami na sila at saka umaapaw na sa mga quota ang mga batang na i-enroll, maraming parents na nakikiusap, pwede bang i-accommodate yung aming anak? Pwede bang i-accommodate yung aming apo? Kaya kami ay nakikinig sa mga pananawagan ito ng mga parents. At kami din sa DepEd, nanawagan din sa mga parents, kayo ang magdedesisyon, sa inyo ang desisyon, nasa inyong kamay ang kinabukasan ng inyong learners. Maraming salamat. May mga araw na hindi natin ginusto. Kulang ang mga salita para ilarawan ang sakripisyo. Kung minsay tinatalo ng pagod ang ligaya. Umabot na sa 20 ang kumpirmadong kaso ng coronavirus disease 2019. Madalas ay niyayakap tayo ng pangamba. Ngunit sa mga araw na iyon, pinili nating hindi sumuko. Patuloy tayong humahanap ng solusyon. Hindi tayo tumigil sa paghahatid ng edukasyon. Mahirap at marami mang balakid. Hindi man perpekto, hindi man sapat sa ngayon. Magtulungan tayo upang sa bawat araw, unti-unti mapawi ang pangamba. Maibalik ang saya at magbigay ginhawa. Upang bawat sakripisyo'y masuklian ng tamang halaga, higayang walang katumbas sa piling niya. May mga araw na hindi natin ginusto, pero gagawa natin ng paraan ito.